150. Nagkuhan na to kay dikit man. Hindi di magtago pa. Puro kita ang. Kayo po sa Indonesia kami. Indonesia lang pala. Talaga. Mahal na yan. Mahal na yun. Atong karon may driver dari mo traffic. Sige guys, sige. Patay, tay. Sige, gawas, tay. Tanggal yung pack. Labas po. Labas po. May mga kasama pa po kayo. Suminyas na kayo na para palabasin sila. Relax lang, relax. Siguro, huwag ka nang magka! Yung ano ito? Pero,
Di ba yan? Di ba? Pumasok sa ito lang tayo basta. Website. Busy na pula tayo. Dahil ay isipin ka pa rin muna ba kung yung naputol yung stopping